Kaming nagayak sa araw na to para maaga din kaming makarating sa target place namin mga kapadyak. Dahil napaka-espesyal ng araw na to para sa isang kasamahan namin, ay sinamahan namin siya para akyatin ang isang bundok na matatagpuan sa Mabini, Pangasinan. Kaya abangan nyo po ang mga kaganapan doon sa taas ng bundok mamaya. Kung bago ka pa lang sa channel ko kapadyak, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa susunod na videos na gagawin ko. Salamat kapadyak! Barangay Fatima! Okay! Yung malamig mga kapadyak. Dahan-dahan lang. At malamig. Okay, welcome to Barangay Katu. Nasa Katu na po tayo. Okay, nasa Igya na po tayo. Igya, wala ding tao. Kunti ba ang tao ngayon guys? Kasi madaling araw pala. Sermosa na po tayo. Medyo malapit-lapit na yung Rizal, tapos mga 6 to 9 kilometers pa hanggang Matilque. A few moments later. Yes guys, naman kami saglit dito sa May Dasol, sa bayan, para bumili ng konting makakain. Bili lang po ng tinapay tsaka mainom. Tapos aakyat na. Shout out sa my birthday. Wow, sino ba? Sino may birthday? Birthday mo ba? Happy birthday boss. Pinagod pa niya, nilabhan daw Sina? niya kagabi. Ay, birthday ba? Doon siya mag-birthday sa mga... Happy birthday madam. May birthday celebrant pala tayo ngayon guys, kaya special yung pag-akyat natin ng bundok ngayon. Bumili ka ng cake madam? Egg pie. Pwede ba dyan? Wow! Happy birthday! Pwede dyan ba? Baka maano. Dito na po kami sa may plaza ng Rizal mga kapadyak. Ayan. Part na to guys, yung kanan na bahagi ng kalsada ay papuntang Rasulan at yung kaliwa naman ay yung pupuntan namin bundok. Part na to medyo sira-sira yung kalsada mga kapadyak. Tapos yung semento, may mga crack, may mining siguro dito dati na dinaanan ng mga truck na malalaki, kaya ganyan yung nangyari sa kalsada nila. May bilis nila na wala pang helmet. Oh, okay, paakyat na naman. Medyo may kataasan din tong akyatan na to guys, pero kinaya pa naman namin. After ng paahon, pababa naman mga kapadyak. Rough road pa. Dito.
Yun po yung bundok na yun yung aakyatin po namin mga kapadyak. Pagdating po namin ng Barangay Barlo, sa entrance po ng Mount Matiltuil, ito po ang nangyari mga kapadyak. Bawal pa daw pong umakyat sa bundok. Hanggang tanaw na lang po muna kami ngayon. At nakikiusap po kami kung sakaling papasukin kami. Okay lang po, salamat. Sayang yung mahaba-habang biyahe. Kapadyak at bawal pa daw pala. Anong nangyari sa birthday celebrate natin? Bakit na kasi mangot na? Ay, hindi ah. Bawal na si mama. Yan ang happy day. Wala kasi ng cake. Dito na natin yung hindi yata siya makapag-wish sa ibabaw ng bundok ah. Dahil bawal pa po ang pumasok sa Mount Matiltuil, napagdesisyonan po ng grupo na pumunta na lang sa kabilang bundok para doon na lang kami tumuloy. At doon na lang namin i-celebrate yung birthday ng aming kasamahan. May nagsabi naman na okay din yung view doon at same lang sa Mount Matiltuil. Kaya doon na kami tumuloy mga kapadyak. Sa part na to, paakyat na naman mga kapadyak. Ito na yung way pupunta dun sa Mount Kelia na itunuro sa amin. Kaya hintayin nyo na lang po na makarating kami sa taas mga kapadyak. video eh. Paglagpas. Talaga. Kasama ko anak ko. At kinaya po nilang umakyat lahat mga kapadyak. Sinurbay lang yung daan, sinurbay. May di siya. Maluwag. Parang kita na yung open siya, open. Mga kapadyak, at nakarating na din kami. May maliit na daan papasok doon sa bundok, kaya naglakad na kami papunta ron. Bit-bit ang aming mga bisikleta. Ang ganda doon sa paglagpas ng puno. Kaya lang may nakod. Wow, may batanis pala dito. Sabi ko sa inyo, mas maganda dito sa amin eh. At nakarating na kami sa tuktok ng bundok mga kapadyak. At nakita namin na okay naman yung lugar, maganda. Tapos maganda yung mga view sa paligid. Kaya nagustuhan din namin dito. May maliit pa na bundok doon. Maya-maya magpahinga muna, tapos aakyatin namin yung mga kapadyak. Dahil napagod po ang mga kapadyak na umakyat, magmerienda daw po muna kami ng, yan yung sinasabi nilang organic. Pwede mo po? Oo, wag mo nang kakain, magkanta muna. Yan o, yan yung kakaiba, yung itlog ni Kuya Romel. Ba't na dalawa kuya? Yung itlog ni Kuya Romel, ba't ang lalaki? Meron na kaya? Itlog, tatlo. Isa. Ay, iba-ibang kulay oh. Wow! Ang sarap ng handa pala. Happy na birthday pa. Yan. Ito po yung
Ito po yung wish ng aming birthday girl ngayon. Ang makapag-blow ng candle sa tuktok ng Bundok ng tralala. sa tuktok ng bundok. Bundok ng tralala. Yan po. Nasa taas na po kami at natatanaw na yung mga dagat. Ito ba yung ano natin? Candle? Dito kayo sa likod, guys. Yan. Dito kayo sa likod. Uy! Ito muna. Ang galing talaga mag-ingat ni Kuya Romel. Okay. Buo pa rin yung cake. May. Ay. Sana makasama na si Arlene. Ano po? Ano po? Okay, dito. Sana makasama na si Arlene. Tsaka si... Si Ann. Si pa bang mga pajakeras natin. Ang mga pajakeras. Ay, naka-video ba? Para maraming charming girl. Okay, pakiharangan yung kandila para hindi mamatay. Uy, uy, uy. Mas magaling sumindi ah. Mag-ingat. Yan. Kung may magaling mag-ingat. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Edit na lang, edit. Edit mo na lang. Okay na yan. Ito na rin meron. Yung ano, yung nakaganon. Ah? Wish ko sa Yung mga tagaharang kasi, harang nyo dito, dito. Yan, harang nyo. Yan. Ayaw kayo pabluhin? Ito bang harang mo pa? Isang baby boy pa daw. wala talaga nasa Mount Maria Dun, dun, dun. kaya okay lang. Sige, iharang mo. Mahangin kasi, mahangin. Gagawa ng paraan. Pinagagawa nyo. Yan. O, nakailang ikot na ako ha. Success. Wish na. Wish. Happy birthday to you. Sana ikis ako ni Marlon. O yan, yan. Kainan na po. Ito yung maganda rito, yung kainan na eh. Kung balat ng itlog, okay lang maiwan na dito. Iba-iba yung kulay. Ano yan? Ano yan? Ano yan, madam? Ako mo may takke. Iba-ibang kulay ng itlog ni Marlon. No? May takke. May takki yung nakuha ko, ah? Hindi yung takki dyan. O, bigyan nyo si Ann. May iba-ibang size. Si Anne, bigyan mo si Anne. Para sa'yo ito, malaki. Ibang size. May malaki, may maliit. Kay Arlene yung maliit. May dark brown. Meron din kaming light brown. Ito, pinakamalaki. Baka gusto nyo. Medyo puti. May mga choices tayo. Napay mga pugi. Mag-egg kayo, oh. Itatawid po namin yung mga bike kasi may bakod. At aakyat kami sa yun, yung isa pang bundok na mataas. Yun yung pinakamataas na dito mga kapadyak. Oh, may mga kasama na kami nauna sa taas guys. Yun, kaway kaway! Kaway, kahit di nakikita. Kita yan. Oh, may poso. Sinong gusto maligo? Ito. Dito po sa part na to makikita na yung Mount Matwiltwil. Yan po. Diyan po sana kami pupunta pero lockdown pa rin. Kaya dito kami sa kabila at halos magkasing taas lang din sila. Ang galing oh. May tubig sa tuktok ng bundok, may tubig yung poso nila. Yung bomba mga ang kapadya ko. Ayan. Nasa tuktok na tayo ng bundok pero may tubig pa rin. Galing. Malapit na tayo sa pinakatuktok. Group picture dito sa tuktok. Oh. Para siyang dam na natabunan. Kasi wala nang tubig. Ayan o, guys. Ayan mga kapadyak. Maganda din yung view dito. Para mas maganda yung view dito kaysa dun sa Matwiltwil mismo. Ayan. May nagkakaingin po sa part na yun. Ayan.
Ayun yung cemetery nila. Yan. Game 1. Kaya mo bang buhatin? 2, 3. Isa pa. Happy na birthday pa. Yan. Tanggalin mo. Ay, nakakasilaw kasi ng silaw ko. Pamangit ako ng ibang gwapo. Nandito kasi ako sa harap kaya silaw ka. 1, 2, 3. Bakit si Marlon lang nakayakap? Ay, dapat ba? Yan. Ayan. Ngayon ganon. 1, 2. Wala daw forever. Yan. My God. Pero ngayon baka meron. Sakyan mo, boss? Video kita. Pababa. Ayan o. Ayan. Si Kuya Romel, fat bike yung gagamitin niya bukas. Di pwedeng mountain bike. Sana binidyo mo. Binidyo mo sana, Mike. Okay. Andun na siya sa baba, mga kapadyak. Oh, si ano, di ba na binidyo mo? Sakyan mo ba? Yan po, magkakaroon ng konting exhibition lang. Ayan, pababa po siya, pababa. Wow, sarap. You know. Okay. Success. Dali. Okay, sige. Ayan po, yung birthday celebrant naman ang nag-ride pababa ng bundok, mga kapadyak. Ayan po. Wow. Baba, saan? Ulit. Okay. Kain muna tayo. Oh, pakipulot na lang yung mga basura nyo para malinis po yung ano natin. Andiyan na lahat. Yan, si Boss Marlon yung plastic niya nilagay niya na sa bike niya. Responsible tayo. Oh. Okay, mangiiwan ng kalat at nakakaya sa mga sunod sa atin na pupunta rito. Yan. O, dala nyo na lahat ng kalat. Okay, uwi na tayo. Pababa ng mataas. Nahulog na yung chicharon. Dahil po birthday ni Madam Maylin, nag-decide po siyang dito na lang kami kakain. Yung iba na lang ano. Wow, ang sasarap ng pagkain dito. Wow. Okay guys, bago kami kakain, mag-aalay po muna ng isang panalangin si Ivan. Isama mo na yung may birthday celebrant. Okay po. Panginoon po namin Diyos na nagkapuati pa kami sa lahat. Masalamat ang napakaramat, iningatan niyo po kami sa aming paglalakbay. Ama, meron po kami sa kasama na nag-iarong idaraos ng kanyang kaarawan. Malaman po kami material na bagay na may bibigay sa kanya, Ama. Ngunit ang tangin na lang po namin hiningi pag-ingatan at laging bibigyan ng malakas na pangangatawan, magandang kalusugan at nagawin niyo po sa kanya. Ang pagkain naman po nasarapan namin ang mahal po sa sangkunin niyo. Ang kalakasan po namin, kalakasan po namin sa pagiging kung sa mga pagkabalan po wala. Patawad po sa nang nagawa ng mga pagkukulang at pagkakasala. Sa aming pag-uwi mamaya, pakiingatan niyo po kami, mabalat po sa mapahamak niyo isa sa amin. Sumala po kami sa mga lagi lima, sa tayong pangalan po ng aming Panginoon
Amen. Happy birthday! After namin kumain mga kapadyak ay bumili kami ng mga produktong Pangasinan tapos dumiretso na kami pauwi ng bahay.